nag-start yung production ng film, kaakibat pa ng production ng unang pelikula, yung Dantaong Magiliw. Um, ito actually yung original plan. And yung unang film, yung Dantaong Magiliw, was just a sketch of what I wanted to do. Tapos, I realized along the way, it's impossible to make this film without external support, kagaya ng ginawa ko sa Dantaong Magiliw. So it took me from 2010 until last year, October, to finish. Shooting until 2015, 16 actually. March 2016. So mga 6 na taong pag-shoot on and off. Marami nang dumaan sa buhay, ganyan. Nakatapos ng MA and everything. Tapos, pagbalik ko from MA, I did the post-production. I was sorting through over 150 hours of footage. My housemates know. 150 hours of 150 footage. hours. So it can practically turn out into any film. Okay. Ayun. Pero parang strong yung vision ko from the beginning. So somehow lumabas siya sa 150 hours. Sa end process ng post-production, I worked with an editor na sobrang laki na tulong to put it together in this form, si Lawrence. So about how long did the post-production take? I was editing it with several assistant editors for 2 years. Tapos for like half a year, I edited with Lawrence on and off, ganyan. Yun. So can you tell us a little bit, you're mentioning Dantaong Magiliw. So if you haven't heard of it, so that was the film before this one, no? So, kumbaga kung may Marvel Universe, ano tong Tondo Universe mo? Bago sirain ni Thanos tong state power and capital tong mundo na to, tell us about yung Tondong Magiliw, no? And maybe contextualize this one sa work mo. So, there seems to be a recurring interest. Syempre, Tondo, tabing dagat, no? Tapos mga nanganganak, no? We've seen this imagery in the past film. So, contextualize this film sa work mo. Itong pelikula yung nagko-complete nung first impulse why I in the first place started making films in Tondo. Nung thesis ko, Tondo pa rin yung ano. First, I was moved by yung experience ng mga tao, which is totally different from yung middle class experience natin. Pero habang nagtatagal ako sa community, nakikita ko yung lalim niya and how it reflects our society in general, our history, the system that exists not just in the country but worldwide. So, yung pinaka-moving na image para sa akin, kaya na nagtulak sa akin na gawin yung pelikula, was, nasa isang bahay ako, may kausap akong isang komadrona, nung time na nag-social work kasi ako sa Tondo for 2 years ng full time. So I actually lived there for 2 years and people thought taga-Tondo talaga ako, ganyan. So may isang araw na nasa taas ako ng isang bahay sa second floor. Tapos pinag-uusapan namin ng komadrona paano siya nagpapaanak, bakit hindi makapunta ng ospital yung mga babae, at bakit kailangan ng mga komadrona sa komunidad. Meanwhile, habang nag-uusap kami about birth, across the street, may kabaong na nakaburol. Tapos sabi ng komadrona, 3 linggo na daw yun. So parang ako, okay, birth, death, ganyan. Tapos parang, meanwhile, in between, dumadaan yung iba't ibang container vans. Italia, Mayors, China's shipping, K-Line, everything. It was as if the whole world was passing by this whole misery. So parang, sabi ko, parang, ang lalim yung what's visible in this place is very deep. And na-realize ko na yung sistema is visible. Hindi mo siya kailangan actually pag-isipan ng malalim. It's visible. You just have to open your eyes and you'll see how the system works. So, na-inspire akong gawin yung pelikula. And I wanted to transfer that, the language of seeing that visibility, the visibility of the system. Napaka-interesting sa akin, you were mentioning trailer trucks na. So yung isang truck, Magellan, di ba? Tapos may katabing So it's, I mean, to have seen these little details, yung relo na nasisira, no, na pinapalitan. So, can you give us insight din sa, like, ano yung relationship mo dun sa mga tao, dun sa production? No? So,
I'm sure you've been there long enough that they, in a way, they don't see you. So how does this rapport work, and how long did it take for you to build this rapport? No? As I said, meron akong 2 years na social work sa Tondo. So parang somehow, I've learned how to be present dun sa lugar. How about this particular family where? And itong families na to, hindi ko sila matagal na kilala. So nung may enough funding na para mag-start yung pelikula, nag-scout kami ng iba't ibang mga tao na pwedeng maging protagonist, ganyan. Tapos, kapag pinipre-interview namin sila, tapos, pag pumayag sila, pag-iisipan ko, ito ba? Ganyan. Ayun, syempre, maraming criteria. Paano sila mag-fit doon sa vision, etc. Pero once na pumayag na itong mga families na ito, itong mga protagonists na to, I have a long discussion with them tungkol doon sa intention ng pelikula. Hindi ako So alam nila, no? Alam nila. They know para saan, anong magaganap, ano yung ideolohiya, ano yung lalabas na politika doon sa ano. And I make sure na magka-unite kami. Kasi wala naman akong pinapangakong pera o anumang kapalit. Ganun. So dapat pareho kami ng vision. In turn, yung protagonist ay collaborator doon sa pelikula. Hindi lang sila karakter, hindi lang sila subject ng pelikula. So in what way? In what way sila collaborator? Do you talk about creative decisions or? Hindi yung detalye ng parang ganito ko po kayo i-shoot, etc. Ganito po yung framing nyo, ganyan, bida po yung TV sa bahay nyo, gano'n. hindi naman gano'n ka-detalye. Pero yung underlying parang intentions, nag-uusap kami. Like, ito yung filosofiya, ito yung gusto nating palabasin tungkol sa inyong buhay, sa komunidad sa Tondo, ito yung gusto nating mangyari, etc. Tapos, dahil alam nila yung intention, at payag sila, as in, hindi lang sila payag na ma-shoot. Payag silang makagawa ng isang dokumentaryong kagaya nito. So, sila mismo, kahit hindi kami nag-uusap na ito yung gagawin mo, etc., nag-iisip sila ng anong ipapakita nila. Napapansin ko, kasi like, yung parang sila mismo ang nag-aalay ng kanilang eksena para sa pelikula, somehow, parang gano'n. Nabanggit mo ng 2 beses o 3 beses na yung Tondong Magili was like a sketch, and then walang funding yung pelikula na yon, or mas kaunti yung funding. So paano yung bahaging yun ng production? So maybe just compare how much it took you to film that, yung masikip, no, constricted na mundo nung Tondong Magili. At ito parang bumukas, no, but actually same imagery also of these airplanes passing by, no, and the windows and the moon, no. Ano yung pinag-iba nitong proseso na to, at paano napondohan yung paglikha ng pelikula? Malaki yung pinag-iba niya in terms of production process. And actually, itong pelikula, nag-open siya sa akin ng maraming tanong tungkol sa industriya ng pelikula, ng paggawa. Kasi nagsimula ako sa very pure na impulse na mag-represent ng i-represent ang plight ng underrepresented ng mga sektor na hindi naririnig, na dapat marinig, na magpapakita ng tunay na kalagayan ng ating lipunan. Yun yung impulse ng Tondong Magiliw na una. Yun pa rin naman ang impulse nito. Pero isinalang ko siya sa isang prosesong masabing industrial. Ayun. At marami akong pinagdaan ng kontradiksyon. Totoong nakakuha ko ng pondo mula sa AND, sa Busan, sa DoQA, mga mahirap na makuhang mga pondo. Huli ko nang nakuha ang suporta mula sa NCCA. Sorry. Okay lang. Sorry. Oo nga ba, kung Sir Teddy. Ayun. Ano ba? Yun yung difference niya. Sumalang siya doon, sumalang siya sa mga international workshops. Maraming nagsubok na i-mentor yung pelikula. Maraming nagsabing lagyan ko ng ganitong naratibo, na i-highlight ko yung ganitong characters, etc. Maraming nagsabi. Yun. Ayun. So when you say maraming nagsabi, ito ba yung mga nagpupondo din? So are you saying may say sila when they give funds, they want to Hindi direkta. Pero ito, nag-exist kasi yan bilang isang sistema. Hindi man yung nagbigay sa'yo ng pondo ang nagsasabi sa'yo kung paano gawin ang pelikula. Pero yung isang buong sistema nagre-represent ng isang paraan ng paggawa ng pelikula, paraan ng pag-receive ng pelikula,
ano ang tatampok, ano ang hindi. So, ano siya, sumalang ako sa ganung mga contradiction. Contradiction kasi may promise ang sistema, may promise ang industriya ng worldwide industry ng filmmaking. May promise ng prestige, may promise siya na yung kasunod mong pelikula, pag naging successful yan in this manner, ay hindi ka mahihirapan, etc. Ayun, so, it's constantly tempting you to do cinema a certain way. Pero you have to fight it. Kasi, hindi siya yung sincere na pinanggagalingan mo. Ayun. So, speaking of, Alam niyo yan. speaking of contradictions, so, I think may malinaw na interest na sinundan mo yung TV nga, no? So, you had this guy, no? And he bought this new TV and a cable for 640 a month. And then this wire that you follow, no? Can you tell us about what was going on dun sa sa nakikita mo maybe, and sa maybe ano yung gusto mo rin sabihin about it? Sa TV? Oo. Yung bahagi na yun, I think that's a key insight, I think, di ba? Yung nanonood sila tungkol dito sa Japanese invasion, no? And so what was going on? Parang may inside story yung tawa mo. Okay. Hindi, natatawa ako kasi mas kinakabahan ako sa Q&A ko sa ibang lugar. Ganyan. Mas dito pa ako kinabahan. Ganyan. Anyway, TV. Importante sa akin yung TV kasi ano siya eh, pag pumunta ka ng Tondo, ang una mong makikita, ang daming wires. Sabi ko, shit, bakit ang daming wires dito? Talagang salasalabat siyang ganyan. Tapos pag na-realize mo, lahat ng wires nakakonekta sa mga poste. Nagaganon-ganon siya. Ilaw-ilaw siya ng red. Tapos yung mga wires, nakakonekta siya sa mga bahay. May ilaw-ilaw, here and there, everywhere. Lahat ng bahay, ma-realize mo na physically mo makikita that TV is connecting everyone and actually driving the whole community into conformity. And TV, sa kawalan ng panahon para sa pagtingin, para makita pa ang larger world, kawalan ng bintana sa kanilang mga bahay, ang TV ay nagsisilbing bintana. Nangungusap ang mundo sa mga tao sa pamamagitan ng telebisyon. Kung anong mensahe sinasabi ng telebisyon, ganun sila nag-iisip. So, nagtataka pa ba tayo kung bakit sa gitna ng napaka-miserabling sitwasyon, hindi gumagalaw ang sistema? At si Bimbi pa rin. At si Bimbi pa rin. Nagkakabayo, no? Yung pakialam tayong lahat. No? So, kasi I find that interesting because some would try to keep these moments of contradiction. Kasi bakit siya nagpapakable, no? And I like the idea that you're highlighting this thing, no? Because this is really part of the whole milieu. So, ano yung maybe kind of looking back, no? Ano tong demolition na ito? Ano ang mas naintindihan mo maybe, or ano ang mas umalab sa'yo sa paglikha ng pelikula to patungkol sa usapin ng demolition? And siguro kadugtong na no, yun na rin, nanganganak ulit, no? So it's actually sa akin very powerful because the last film was yun nga masikip, no? Tapos nanganak siya sa isang masikip. Ngayon mas malaki na yung mundo, no? And yet the same thing, like children are born into this space, no? So ano yung mga balik tanaw na parang mas nakita mo, naunawaan, mas umalab sa iyo? Well, facts-wise, yung demolition sa Tondo, matagal na siya. Parang yung center ng plano is that i-expand yung pantalan. Yung napakalumang pantalan na panahon pa ng mga Espanyol, ginawa. Pantalang nagserbisyo para sa, anong tawag doon? Galleon trade. At nagsimulang mamuo ng mga komunidad dyan sa paligid ng Tondo sa pamamagitan ng poloy servicios, paghakot ng mga farmers mula sa kanayunan. At ginawa silang labor force para dito sa at umpisa na buo ang komunidad ng Maralita sa Tondo. Hanggang ngayon, kapareho yung nangyayari. Ginagamit natin yung labor force ng Maralita para buuin yung syudad. Buuin ang development plans para sa syudad. Pero nanatili sila sa ganong kondisyon. Yung pantalan niya expand nila. Tapos,
nasa daan yung daang libong maralita nung Tondo. Pero nahirapan sila kasi sobrang dami. Hundreds of thousands. One-fourth ng population ng Maynila ay nasa Tondo. So, hirap nun. Plus, Tondo has a tradition of militant struggle against demolitions, against even the dictatorship ng panahon ni Marcos. So, napakalaking task para sa Estado, para sa state, paano tatanggalin itong maralitang ito para mag-push through ang development ng Pantalan. Nakailangan kasi tayo ay nakatali sa mga kasunduang internasyonal na ng liberal trade sa Pilipinas. Ito yung pangunahing daluyan ng commerce at ng trade mula sa ibang bansa. Ayun. So, yun yung konteksto ng pelikula. Napakatagal na panahong sinusubukan ng Estadong i-demolish yung Tondo. Yung 10 meters, strategy lang ngayon. Kumbaga isa lang sa mga napakarami ng techniques na ginawa. Sinunog na, tapos sinatry ng pocket demolition, paunti-unti. Ayun. Tapos, so yung nakita natin, isang napakaliit na slice lang ng napakalaking, ng mas malaki pa, much larger na sitwasyon. Ayun. I wanted to show yung lawak tsaka lalim nung pwede mo makita sa Tondo. Kita mo yung history natin ng colonialism. Naka-ingrain pa rin yung blind belief sa Catholicism na nagiging at the same time ng hope ng mga tao sa panahon ng pinakamalaking pagsubok, pero at the same time siya rin nagiging parang balakid para sa para makaalagwa sila mula sa kanilang sitwasyon. Ayun. So, kitang-kita mo yun. At the same time, kitang-kita mo na yung paano yung lumang-lumang impluwensyang ito na kolonyal na impluwensya nagpi-play out pa sa panahon ng neoliberal na globalisasyon na tayo. Tapos kitang-kita mo, sorry ang gulo ko yung salita. Kitang-kita mo, yung mundo pumapasok. Di ba? Habang inalabas yung mga tao, tinatanggal yung mga gamit nila, bawal na sila dyan, yung mundo pumapasok siya. Yung K-line, yung China shipping. Sila yung pwede, tayo yung hindi. So parang, para tayong bansang, hindi pwede sa sarili nating bansa. Para tayong bansang, daluyan lang ng worldwide economic system. At hanggang ngayon, panahon man ni Noynoy, panahon man ni Duterte is the same. Yun. Somehow, yun yung naramdaman, yun yung mga natutunan ko hanggang ngayon na hindi talaga tayo pinapatakbo ng ating sarili bayan. We're being ruled from outside. We are being ruled by pawns of the world economic and political system. We have very little control over our own fates. Hindi lang sila, hindi lang yung mga maralita ng Tondo. Tayo rin. Siguro may higher degree of control tayo than them. Pero tayo rin the same. Huwag tayo magkunwari. Ayun. So parang, ayun, I have lost total faith. Any remaining faith para sa Republika ng Pilipinas ay wala na. Hindi na talaga ako naniniwala dito. So, hindi na nagpa-follow ng news. Naghahantay na lang ako. Magbago yung mga bagay. pero wala akong ilusyon na, eleksyon, boboto ka, mababago, diba? Ang lalim nito, men. Malalim to. Kailangan naman really dito. Hindi naman di ba gets? Ayun, so pero ako, yung naranasan ko doon sa paggawa ng pelikula, etc. Hindi ko bibitawan yung totoong karanasan ko yun. Na-realize ko yun habang ginagawa ko yan. I wanted to translate that to the audience. Even just the language of it. Even just the way of looking at everyday life. Kasi importante yun kasi pag nandito tayo sa syudad, naisip natin pa tayo maghinhawa, kain tayo, ganyan. Pero pag nakikita natin yung EDSA, ang daming tinatayo sa EDSA, di ba may the big one? At tapos ang tataas ang tinatayo nila sa EDSA, di ba parang weird? Yung mga cranes,
Yung mga backhoes, yung bulldozers, makikita mo sila everywhere. Yung galamay, the claws of the system are all over the city. Even, not just Manila. Any city na puntahan ko, andyan yung cranes, andyan yung backhoes. Gumagapang siya sa araw-araw nating buhay. But we are not trained to look at them. We're not trained to understand what they mean. So I think it's important that we try to train our eyes, our minds, to see how really is the system visible in our everyday life. At ito yung pinakamasakit. It's hard to admit. Pero yung sistema na yan na nakita ko sa paggalaw ng syudad, sa development ng syudad, na nagbubunsod ng ganitong kalagayan ng napakarami, ay sistemang nakasuhay din, nakasanga rin sa sistema kung paano gumagalaw ang industriya ng pelikula. Na napakalungkot na realisasyon. Yeah, actually, my follow-up question to that is, napaka-interesting ng statement mo, no? So, the realization is with you, it is what you've learned, and part of it is really tapos na ang iyong pag-asa para sa Republika ng Pilipinas. And then you make a film, no? So, I mean, to me, this is an interesting, ikaw, filmmaker ka, artist ka, gumagawa ka ng pelikula. As ito yung pang-araw-araw na pinagdaraanan ng mga tao. At ito yung isang mas malaking konsepto ng nasyon, kung ano pa, no? So, in a way, if you say one thing and then keep making films, no? So, anong kahulugan nitong relasyon nitong dalawang ito? So, ito ba ay umiinog ng hiwalay? Meaning, what is this about? Yun yung huli mo ring statement, it's very interesting. And of course, cinema is incomplete is part of what you stand for. And what does that mean? Cinema is incomplete. Anong kinalaman ng sine sa bayan, o whatever, kung wala ka nang faith dito? Hindi ako walang faith sa bayan itself. Wala akong faith dun sa sistemang kubabaw dun sa bayan at nagpapatakbo nito. Meron akong pag-asa na matatalino tayo. Pero mahirap kasing alamin, i-analyze yung sistema, mahirap siyang baguhin. Kaya kahit matalino tayo, nahihirapan tayo. Pero nahihirapan tayo or nag-give up ka easily. Sobrang hirap niya, daming problema, hindi na masasolve yan. Mabuhay na lang tayo ng mas maginhawa or as well as we can. Kasi kaya naman natin siguro magtrabaho, kakain tayo araw-araw, etc. Yung pagbabagong panglipunan, matagal yan. Baka hindi yan abutin ng lifetime ko. Pero isipin mo, ilang lifetimes yung magsasabi ng ganun. Eh di wala na nangyayari, di ba? Hanggang kailan? Di ba? Hanggang kailan? Aling lifetime yung magsasabi na hindi na pwede? Aling lifetime? Titiisin mo ba for the next 20 years? Diba? May kinalaman ba sine dito sa, Ayun nga po. Sana may kinalaman yung sine. Sana meron. Kasi pinaghihirapan natin siya eh. Sana talaga meron. Hindi ako naniniwala na yung pelikula ay para lang sa kanyang craft. Ang bawat bagay na ginawa natin, na nilikha ng tao, may function yan sa kanyang sosyedad, sa kanyang buhay. Kahit yung upuan, may function yan. Panahong nomadiko, walang upuan. Nung nagkaroon na ng settled societies, nung panahon ng agriculture, nagkaroon ng upuan para i-reinforce ang settled societies. Pelikula, anong silbi niya sa kasalukuyang mundo? Anong silbi ng pelikula sa kasalukuyang sibilisasyon? Dapat in-interrogate yan ng bawat sino mang lumilikha ng pelikula. Ang paglikha ng pelikula, hindi siya hindi siya inosenteng act. Making a film is an act, is an exercise of power. And if you're not interrogating it, if you're not interrogating these things, asking these things, you may be using this power in a way that if you realized this is the effect, you wouldn't do it na. So, it's an exercise of power. Remember that. Hindi siya basta-basta. May epekto. Whether you're conscious about it politically, ideologically, meron kang nire-reinforce. So, hindi pwedeng cinema for cinema's sake. Guys. I mean, wala akong, guys, I'm not trying to, Meron yata
tumitingin na masama eh. Kaya Hindi natin i-invalidate ang experience o motivations ng anyone. Pero syempre, we have to assert and we have to parang do these dialogues. Kasi we can argue na cinema na yung parang pinaka nasa foreground ng nasaan tawag doon. Siya na yung nasa vanguard ng arts ngayon eh. Siya na yung pinaka most well consumed parang na forma ng sining. So, dapat meron siyang silbi. Hindi pwedeng wala kasi marami tayong kailangan, di ba? So, bakit di natin siya gamitin? Marami tayong pangailangan na sa nation. So, why not use this? Pinagkakagastos na nga natin siya ng 200 per seat, di ba? Pinagkakagastos na natin siya ng 2 million per grant sa mga grant-giving bodies. We better use it. Kasi sayang. may plan, ano bang are you working on something, I mean, after this? So, pangatlo, tama ba? Tatlong pelikula lang napanood ko, no? So, tatlong pelikula, what are you doing now? Are you working towards something, new film or something? Nagpo-produce ako ngayon ng pelikula abroad. Isang film about the Vietnam War, yung isang town na naiwan yung mga bomba ng Amerikano sa Vietnam. Hanggang ngayon, nagsasuffer yung mga residente. Tapos, very nostalgic siya. Araw-araw. Linggo-linggo naririnig mo yung bomba nagde-detonate, diba? So, parang 40 years ago pa rin. Tapos, yung isang pelikula naman na pinoproduce ko rin sa Iran, tungkol sa mga refugees, mga second-generation Afghan refugees sa Iran na after graduation, they either, kahit gaano sila kagaling, hindi sila pwede mag-exercise ng any profession. They have to leave the country, yun, or make do with the allowed labor jobs. So, maraming problema. I mean, pero yung pelikula na susunod kong gagawin, hindi ko pa po alam. Kasi sa totoo lang, I'm thinking really hard. What is the most, ano ba yung most, what is the most acceptable practice of cinema? Na pwede ko siyang optimize for the goals that I've set for myself. Tapos marami rin ako naging question, as I said, tungkol sa sistema ng paggawa ng pelikula na nag-exist worldwide, na ina-adapt na natin ngayon unti-unti dito sa Pilipinas. Blindly somehow, without realizing or asking whether this is how we need our cinema to be. This is how we need our national cinema to be. Yun, so I'm studying. I'm going back to studying all these things. History, ano yung mga posibleng ways of cinema viewing, etc. We're also planning to relaunch Cinema Isn't Complete as an alternative distribution road. Hindi lang eskinita. Gusto namin subukan, sana mag-succeed. Subukang magbukas ng isang daan na hindi kailangan ng napakaraming kompromiso. Ayun. At ma-reach talaga yung inaasam nating national audience. At matuto, hindi para turuan sila, kundi matuto rin sa ating national audience, sa ating audience, kung ano ba yung pelikulang organikong lilikha ng silbi sa ating bansa, sa ating lipunan. Ayun. Kasi napakaliit pa lang na natatap natin na audience eh. Kaya pa siguro ang dami nating hindi pa natututunan. I think ang key para sa progress ng contemporary filmmaking sa Pilipinas talaga is for it to learn by expanding yung routes ng making, ng distribution, etc. Hindi lang yung pag-a-adapt ng international system and how it goes. We have to learn how cinema goes in our particular conditions sa Philippine society, the particular needs of our culture. Kailangan niyang mahanap yung kanyang ang kanyang identidad. Kailangan niyang mahanap, ma-realize yung ocean na ginagalawan niya. Yun. Hindi tayo hiwalay. Hiwalay na hiwalay tayo eh. Hiwalay pa tayo. Yun, dapat tayong lumangoy. So yun.
So, yung isa kong project, yun nga, yung Cinema is Incomplete. Hopefully, we learn lessons. Hopefully, it turns into a school where we can learn things that, or answer our current questions about cinema. Yun nga po. Great, great. Okay, isa pang palakpakan para kay Jewel. Maraming salamat sa pagpunta. Thank you, Jewel. Salamat po. So may Q&A